Welcome guys sa ating panibagong video. So after nga ng almost 2 months na paggamit namin sa automatic washing machine ay kailangan natin itong i-maintenance, no? So regarding pala sa bill sa tubig, halos same lang din dito sa previous naming washing machine. At sa electricity naman ay halos nasa 200 to 300 pesos lang na dagdag, no? Yeah, doon sa mga hindi pa nakapanood ng previous nating video, paki-click ng link sa ibaba kung gusto niyo panoorin, no? So tara, setup. So ngayon sa ating part 2, i-address natin itong tanong ni Ma'am Mariel, no? So, paano i-off yung auto tab clean. So mahirap nga naman kasi napansin ko nga rin ito na medyo madumi ang nilabhan dahil nga nag-clean siya at nahalo doon sa mismong nilabhan. So i-off natin siya. Paano nga ba gawin? Ang next part ng video ay paano ilinisin yung filter. So ito po yung ating i-discuss ngayon po sa video natin na ito. Para mag-off siya guys, actually sa ibang model ng Panasonic is ilong press itong tanggal. Kasi sa problema dito ngayon, dito siya applicable kasi pag ilong press mo mag-child lock siya. So para ma-off yan, ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-press itong water save. Once na ma-click nyo yan, mag-off po yung auto clean, no? So normal mode pa rin yun siya pero naka water save. Ang next natin na update, no? Ito, pag maintenance ito kasi as you notice guys, tanggalin ko lang, nilawagan ko na siya kanina. So ito, butas lang naman siya, so wala dyan yung filter. So para malinis yung filter, ito siya, may nakalagay dito na bilog, tapos meron yan siyang screen din dyan sa loob, yun kung kita nyo yan. So ang gawin natin ay hilahin natin to. Hindi kaya ng kamay, kaya notice yan, hilahin lang to. Ito kasi yung filter yan. So ito kasi mahalaga yan. Tapos you have notice, oh, yan, na-remove na siya. Meron siyang doon sa loob, no? Kita nyo ba? Ayan, meron siyang screen. Tapos dito, sa tinanggal natin, meron din siyang screen. So ayan natin to. Ayan siya. Tapos yung napaka dumi na, no? Puno na siya ng lumot. So yan ang linisin natin. Pangalawa is yung kabilang dulo nito, no? Ito sa nakakabit dito sa ating faucet. Yan. Yan. So tanggalin natin. And then meron din siya ditong mga lumot na naiwan. So ang gawin niya para matanggal, baliktarin nyo lang. I mean, ikabit nyo to sa kabila yung tubig. Itong kabilang dulo, ikabit dito and then buksan para malaglag yung mga tubig dyan kasi sa kabilang dulo lang naman siya. Yan, ikabit lang to dito. Yan. So nakabit na dyan, buksan nyo lang. Buksan natin. Para tumagos dito yung tubig. Yan. Palabas dito yung tubig. Tanggal na yung mga lumot-lumot. Kaya matanggal yung gasket. Yan. Matanggal na yung gasket. So wala na siya. Pwede nyo ipokpok. Yan. Ito meron pa rin siyang kunti. Yan, para malinis natin ito, kailangan natin ng toothbrush na. Yan lang yung toothbrush na natin. Okay?